Hello everyone! Welcome to my channel, BMD Portraits. And today, ipapakita ko sa inyo ang aking third installment ng aking tutorial videos using Faber Castell Classic Color Pencils o yung tinatawag nating FCCCP. Ito ay cheaper brand ng Faber Castell colored pencils, student grade siya, so meron siyang mga limitations. So pinakita natin doon sa unang dalawang videos kung paano natin makakonquer yung limitation ng FCCP pagdating sa blending, sa layering, and at the same time kung paano natin mapapalabas yung intensity ng colors ng FCCP. So sa mga hindi pa nakapanood ng aking naunang dalawang videos regarding Faber Castell Classic, sana panoorin nyo. And today, bilang third part, actually madami pa, meron pa mga susunod mga videos about FCCP na gusto kong i-share sa inyo yung mga technique na natutunan ko pagdating sa paggamit ng FCCCP, tatlong C yun, FCCCP color pencils. Ayan, so mas preferred ko kasi yung binivideo ko siya ng live, and then nagsasalita rin ako ng live, parang live and raw, kumbaga walang special effects, walang music, para lang tayong nagkukwentuhan para mas madaling maintindihan, mas madaling ma-internalize kumbaga yung aking mga sinishare na ideas sa inyo. So this video is made especially for beginners na medyo nag-aaral pa lang at tumutuklas pa ng mga medium na pwedeng gamitin. So bago tayo gumamit ng mga artist grade pencils gaya ng mga Prismacolor or Polychromos na medyo pricey, so mapapractice muna tayo using FCCP. Today, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng realistic hair, straight hair, female hair, Asian hair or black hair or dark hair, no? Pakita natin kung ano ang paano mas madaling gamitin ang FCCP using mga ganitong hair. So meron akong sketch dito, no? With this hair, so i-apply pa rin natin yung basic concept ng layering, basic concept ng shading, yung dark shadows, midtones at saka yung highlights. So importante, no, para maging 3-dimensional, parang nakaumbok yung ating hair. So importante ang highlights pagdating sa hair, lalo sa black hair, no. So yung mga shine niya ng hair, yung mga white strand ng hair na nagbibigay ng magandang volume sa hair. Pagdating kasi sa FCCP ay medyo mahirap siyang ilagay, mahirap mag-erase para dun sa hair, sa white strand o yung sa mga highlights, mahirap yon. Unlike kasi sa Prismacolor, no, kapag gagamit ka ng Prismacolor, kapag naging saturated na siya sa Prismacolor, no, pwede mong i-scrape na using craft knife yung mga white highlights ng hair. With FCCP, hindi natin magagawa yun kasi hindi naman siya wax-based pencils, so hindi siya pwedeng gawin para mapalabas ang highlights. So ito, suggestion ko, gagamit tayo ng indentation tool or indenting tool. So basically, indentation technique yung gagawin natin para mapalabas natin yung mga highlights ng hair. So ito siya, isang dalawang edge siya na tool. Hindi ko alam exactly how it's called, pero ito, ginagamit talaga pang indent. Ayan. So gagamitin natin yung mas maliit. Ang maganda sa kanya, very tiny siya, pero makikita mo circular siya, na parang very tiny metal na circular yung dulo. Yung ibang ginagamit dito yung ballpen na walang tinta, kaya lang yun kasi feeling ko ay hindi ganun kanipis, no? Unlike here, sobrang liit niya. Ayan. So ang technique lang dito is i-indent natin, ano, yung parang magli-leave tayo ng mga marks dito sa area, highlighted area ng hair para lumabas siya. Teka, padaanan natin sa sasakyan, no? Ayan, para lumabas yung mga highlights ng hair dito sa area na ito. Pero dito, pag maglalagay tayo ng indentation, ano, i-indent natin siya, hindi pa rin random, ano, dapat depende pa rin sa reference photo kung nasaan yung mga highlights, ano. So hindi mo siya basta-basta kung saan-saan lang nilalagay. Ayan, as much as possible gawin natin siyang medyo quick and single stroke lang, ano. Ayan, so in this part kasi ng hair, ng head, no, nandito yung mga highlights ng buhok. With this technique, ano, mapapalabas natin yung mga white strand na magsisilbing highlights ng ating buhok. Ayan. Okay. So nag-apply ako dito ng medium to heavy pressure. Huwag naman sobrang diin, ano. Just enough pressure lang para ma-indent yung paper. Okay, at maglabas siya ng mga highlights later on kapag naglagay na tayo ng actual color. Okay.
Ayan. So again, babase nyo pa rin yung pag-i-indent nyo dun sa yung reference photo, no? Okay. So maglagay tayo ng konting mga flyaway hair. Ayan. So yun yung unang-unang technique na i-share ko sa inyo, no, para mapalabas natin yung mga highlights ng hair at maging mas mukha siyang realistic. Okay. So doon sa mga merong mga super shaded dark areas, hindi ko na siya masyadong i-indent, ano, kasi magiging super dark naman yung mga areas na yun later on. Okay. Ayan. So kapag satisfied na ako doon sa pagka-indent, ang gagawin ko naman ngayon, ang isa sa technique na ituturo ko sa inyo para mas, lalo na kapag black hair, no, pag dark hair, I don't go black right away, ano, use black pencil. Ang ginagamit ko muna, naglalagay ako ng blue na base tone. Ito yung number 344 na blue, FCCCP. So ito, i-cover ko ang entire head with this blue. Ayan. Dahil nga ito ay live and raw, ay medyo papabilisin ko lang yung pace, no, yung aking apply ng color. Pero if you're going to do this on actual portrait, dapat medyo babagalan natin, ano, para mas may quality yung ating drawing. Ayan. Why blue, no? Why blue? Kasi ang mga black hair natin, ano, kapag pure black ang gagamitin mo agad-agad na color, is parang magiging mukhang flat yung ating buhok, ano? Hindi siya magiging ganun ka-realistic. Pero yung pag-apply natin dito, depende pa rin doon sa shadow, ano? Medyo kakapalan natin doon sa shaded area, yung mga dark shadows. Medyo manipis lang dito sa mga highlighted areas natin, ano? Ayan. So ito medyo fast forward ko lang siya ng slight, ano, pero blue. Basically, maglalagay lang tayo ng parang base na blue. Kakapalan natin doon sa mga shadowed areas at medyo manipis dito sa highlighted areas. Pero meron pa rin siyang blue base. Ayan. Huwag kayong mawiwirduhan, ano, sa itsura niya at this point. Ganyan talaga siya. And then, it's time to add yung ating black pencil. So, unahin natin doon pa din sa mga shadowed areas, no. Sa paggawa ng hair, we should always follow, ano, kung saan nag-grow yung hair, no, kung saan siya dumadaloy. Paano bang sabihin yun? Basta kung saan papunta yung buhok, susundan lang natin. Okay, at this point, ayan, inuuna natin yung mga super dark na areas. Ayan, para naman hindi siya mukhang flat, ano, ay susundan lang natin yung shape ng head at saka kung saan nag-grow yung hair. Ayan, medyo i-extend natin yung black pencil dito sa highlighted areas. Ayan. Ayan, so ganyan lang siya. I suggest, ano, kung gagawin niyo ito, medyo mag-take kayo ng time to do parang nag-a-apply pa rin yung basic concept ng layering, ng shading. Ayan. Kasi sa lahat naman ng drawing, ano, yun ang pinaka-importante talaga. Para sa akin, hindi naman masyadong importante yung exact color na makuha mo o exact tone. Mas importante para sa akin is yung contrast, no, yung relationship ng dark and light shadows. Kasi doon nabubuhay, doon umaangat yung ating drawing. Ayan, so dadako naman tayo dito sa part na to na medyo dark din, no? Kapag gagawin niyo ito with reference photo, hindi mo siya dapat gawin na parang random, ano, kung saan mo lang mailagay, no? Dapat ay lagi kang titingin sa reference photo mo para alam mo kung saan yung mga dark shadows at saan yung mga highlighted areas. Ayan. So isang lagi kong sinasabi, pangunahin kong tip, ano, always keep your pencils sharp, especially when you're using FCCCP.
para hindi ganun maging ka-rough yung ating mga output. So ayan, basically ganyan yan, layer lang tayo ng layer hanggang makuha natin yung tamang saturation nung ating black. At nakita nyo, unti-unti na, no, unti-unti nang lumalabas yung mga indented areas natin na nagsisilbi na siya ngayong parang highlight dun sa ating buhok. Okay, so ayan, so dito medyo straight lang, no? At nakikita nyo, no, unti-unti na rin nawawala yung blue, kinakain na rin siya nung black. Okay, so this area is a little bit darkly shaded, so tapangan natin yung black in this area. Okay, so nasa second layer na tayo. Una yung ating blue base, and then sinundan agad natin ng ating black pencil. And then para hindi siya mukhang flat, ano, mas mukha siyang realistic tignan, naglalagay ako ng dark brown. Ito ang pencil number 380. Ayan, ganun pa rin ang principle, ano, medyo makapal doon sa mga shaded area, and then medyo manipis at mabilis dito sa mga highlighted areas. Ayan, so nakita nyo, ano, ang ganda ng labas nung kanyang mga highlights. So dito hindi na natin problema yung paglalagay ng highlights sa buhok, kasi kung ilalagay natin siya after ng magkulay natin, ano, medyo mahihirapan tayo na palabasin siya yung mga highlights. Ayan. Okay, so mag-a-add pa ako ngayon ng parang number 378, ito lighter brown color, para doon sa medyo light areas. Okay, so ito we're doing parang Asian hair, ayan, kasi iba rin naman ang technique sa mga blonde hair at saka straight hair to, no. So hopefully ay makagawa din tayo ng separate tutorial naman pagdating sa blonde hair at saka mga wavy hairs. Ayan. So apply lang tayo ng apply hanggang makuha natin yung tamang saturation ng hair. Ayan. So yung brown ngayon parang nagsilbi siyang blender na din para ma-blend natin yung black at saka yung blue tone na nilagay natin kanina. Ayan. So yung indentation technique, ano, medyo kailangan din natin ng konting practice doon, ano, para hindi natin siya mailagay kung saan-saan lang na lugar, ano. Dapat aware tayo na mailagay lang siya doon sa mga highlighted areas o yung meron mga visible na mga hair strands na white o na highlighted, ano. So at this point medyo nagmukha na siyang parang brown hair, no. Pero hindi pa naman dyan natatapos, kasi as finally, ano, final layer natin pa rin, mabalik pa rin tayo sa ating black. Ang liit-liit ng black pencil ko, balik pa rin tayo sa ating black for final definition ng mga dark hair strands. Ayan. So up to the very end ng aking pag-layer, no, ng buhok, sinusunod ko pa rin talaga yung shape ng head para maging mukhang 3-dimensional yung kanyang shape. By the way, what I'm using here pa din is vellum board in this drawing, kasi yun naman ang karaniwang ginagamit natin with color pencils. Ayan. So i-define lang natin yung dark shadows. Ayan. Tapos on this side din, pagpasensyahan nyo na yung mga lumalagpas, this is live and raw at talaga pinapabilis ko lang, ano, para hindi masyadong humaba yung aking video.
Okay, so basically susundin lang natin talaga yung concept ng highlights and shadows. Okay, sa mga beginners na hindi pa nakakatry nito, yung tool kanina na pinakita ko, itong indenting tool na to, ay nabili ko yata ito sa sa Deuvir art shop sa SM Mega Mall. I'm not sure na kung available ito sa Shopee or sa Lazada, pero ayan, pakitry na lang hanapin kung meron sa kanila. Ayan, this is really nice na mapalabas yung mga highlights ng hair. So basically yan lang siya sa aking third installment ng aking tutorial with using FCCCP. Abangan nyo yung aking full drawing using FCCCP, at i-apply natin lahat ng mga technique at yung mga tips na sinare ko sa inyo from the videos na ginawa ko here in my channel. Ayan. So ganyan lang siya. Okay, so i-define lang natin ng mas mabuti pa. Ayan. So sana I hope na sa mga videos na ginagawa ko ay hindi kayo naboboring, at kahit paano ay meron akong nai-impart na konting kaalaman, lalo na sa mga beginning artists, at yung mga napapractice pa lang, especially with portraiture, kasi hindi din naman siya instant. It takes time, it takes sweat and tears, it takes patience to master. Ayan. Pero with the help sana kahit papaano of this mga sinishare ko sa inyo, ay kahit papaano mapadali ang inyong pag-aaral ng portraiture. And I know that you will be great soon. Ayan, so yan siya. Ayan, simpleng-simple lang. Ginamitan lang natin ng indenting tool, and then ng ating blue pencil number 344 as base tone. Tignan mo, wala na yung blue, pero nandyan pa rin siya. May mga nagawa siya dyan na hindi magiging ganyan kung wala siya. So yan ang aking another tip sa inyo. So thank you for watching, thank you for supporting my channel, and sana ay nakatulong sa inyo kahit konti. So maraming salamat. Bye bye, keep safe everyone.